Unsa, di na ko tason akong istorya kay ito na, ito na. Ako na lang magpupunsahin na kinanglan mo. Antikot ka magpasalamat ha? Taliwala sa mga selebrasyon na pagayin mo, kaya ninyo kalimti ang pagpasalamat. Kaya ang tao mantigo mo pasalamat, pagpangayon niya sunod, tagaan na siya sa grasya, di ba? Always be thankful. Whatever blessing ang maabot sa itong kinabuhi. So kita, nangabot na matag senior, di ba? 60 ka pin. Ako ba, no? Ako yung taon nangabot ko, 30. Di ba? So naikatuyuan ang Ginoo. Ngano, nag-ipaabot sa ani katuigan. Karon, so, gamitan na ninyo ha? Sabi na karon, ang mga rasgo, kung may tinatiman sa inyong barangay, sa katigulangan, gamitan na ng katuigan na dihatag sa Diyos Dama. Okay? Kunya, dinalaghalan ninyo, mukanta ko. Pwede ba? Kanta ko? Let's go! Sukal na ulit daw, o sinunta, buhay ko ba? Okay, USB ko na. Short, ma'am. USB. Tara na itong taranin. Love song. Ang naghatag tunay man. Ikaw ang pinanggan, balik ng tao, balik kining mga bukong laging balik ng tao, balik